Hi guys, and welcome back to my channel. And for today's video, iti-test natin yung Luna Organics na brand na Sol Tinted Sunscreen. Soothes, protect, moisturizes. One shade fits all, so isa lang yung shade available. How to use: give the product a good shake before using. Apply enough product as desired on the face. 15 to 20 minutes before sun exposed. Blend with your fingers or brush. Best to reapply every 2 hours. 2 hours to retain sun protection, particularly after extended exposure to the sun. Luna Organics is a vegan-friendly, parang ganon, and cruelty-free na brand. Maganda, nakaka-help sila sa earth. Nabili ko lang to sa mismo official shop nila sa Shopee. Check nyo na lang siguro. Ang presyo nito, $295 yung SRP. Pero nakasale kasi nung binili ko, so $150 lang siya. Sabi kasi, pag bumili ka ng isang product sa kanila, sa shop nila, ng mismong Luna Organics sa Shopee, makukuha mo to for $150 na lang. Kinrab ko na yung sale na yun. Kasi medyo marami akong binili para ma-review ko dito sa ating channel. Ipapakita ko na yung video na naglalagay ako ng sunscreen. Yes, keep on watching. Hi guys! So, time check muna tayo. It is already 7:10. Ayan. Kita nyo naman. 7:10 p.m. Sabihin ko na yung final thoughts ko for this product na tinetest natin, which is yung Sol Tinted Sunscreen. Soothes, protects, and moisturizes. So, one shade fits all siya. So, wala nang ibang shade na available, isa lang. Also, may UVA or UVB protection. Broad spectrum SPF 50. Bali, magbablot muna ako. So, meron akong Clean and Clear Oil Control Film. Availability nito guys, mabibili nyo to sa online mostly. Kung hindi man online, mabibili nyo siya sa mga nagbebenta, sa mga shop na, Instagram shop na may physical store. So, magbablot lang ako habang nagsasalita. Doon nyo siya mabibili. Tapos, ang retail price niya is currently nakasale. So, $150 lang
Yes, 150 lang yung kuha ko sa kanya. Pero naka-promo kasi yun. Ang promo is, pag bumili ka ng any product sa kanila, ang magiging presyo, tapos gusto mong bilhin to, magiging 150 na lang siya. Pero original price niya talaga, okay, 295, tas 30 ml. Hindi nag-iba yung ml, yung size niya, hindi. Yung 150 as is siya, malaki siya talaga. Makakatipid ka, ganun. Buildability, wala. Hindi siya nagbe-build up, guys. Although, oo, papatong at papatong siya. Pero, hindi naman siya nagko-cover up talaga. As in, zero coverage. Walang coverage. Wala. And then, yung longevity feeling na meron ka is parang, okay, nandyan siya. Feeling ko. Kasi initial nung paglagay ko, medyo moisturizing siya in a way na medyo malagkit. So, hindi ko akalain na buong araw malagkit yung mukha ko. Ayun. Nagko-commit pa naman ako. So, talagang hassle. Mapupuno ko naman itong, At saka walang kaso yung kung magpa-primer ka or hindi. Kasi para talaga siyang, sunscreen. Hindi siya yung parang may tint na inilalagay talaga. May konting brightening, pero hindi naman sobrang cover up. Kaya nga nag-concealer pa ako kasi ang dark talaga nung under eyes ko. Yan yung mga tinatago ko pa naman talaga. Dark circles ko. Tapos hindi siya matte finish. Also yung price point sobrang mura. Kahit yung original price na 295, pwede na yun. Diba? Tapos 30 ml. Parang full size na foundation na rin siya. Hindi siya quick drying. Kailangan mo siyang iset. Hindi siya lightweight sa face kasi nga medyo malagkit. Lalo na kung oily skin ka. Yung pure oily skin. Ako kasi combination ako. More on oily. Itong part na to, yan yung oily. And then, itong side na to, yan yung dry skin. Sobrang talaga, pangit ng araw ko dahil sa makeup ko. Alam mo yun? Nakaranas na ba kayo ng ganun? Tapos yung packaging, gusto ko yung packaging actually. Puno na yung isang blotting sheet, kuha na lang ako isa pa. Yung packaging niya, ito yung parang pag-pump ka ng pump, aakyat yung parang yung pinakadulo. Ayun, pag ganun. Nakalimutan ko. Tight seal. Ek ba yan? Ano bang tawag dyan? Nakalimutan ko yung term, pero alam ko siya. Nakalimutan ko lang. Makakalimutan kasi ako. Pero kung alam niyo yung term, just comment down below para ma-inform yung ibang nanonood sa atin. Yung scent niya, girl, as in to the highest level. So, kung hindi ka fan ng may scent na product, baka hindi niyo magustuhan to. Kasi ang lakas ng scent niya. Pero mabango naman, in a way. Mabango siya. Pero amoy talaga siya ng babae na perfume. Transfer proof pa siya. Hindi siya actually super magka-transfer kasi nga more on, parang kumbaga yung percentage ng moisturizer plus sunscreen and then yung tint na magko-cover up ng ibang mga blemishes mo na inaasahan mong ganun mangyayari. Parang 90% yung moisturizer and sunscreen tapos 10% lang yung tint. Parang ganun kasi hindi siya, wala talagang coverage as in wala kang maasahan. So, ang maganda sa kanya is yung SPF. Ano tawag ba? SPF 50? Yeah, SPF 50 siya. Tapos, madami na. Tas, yung sale na yun, kaso end na siya kapag in-upload, ni-live ko na tong video na to. Yun, ganun siya kaso, downside sa akin talaga yung sobrang oily ako buong araw. Alam mo yun? Hindi ako nag-blot ako. Pinakita ko kanina yung video na nagba-blot ako. Sobrang sale. Yan, nagmamatify na sa wakas. Alam mo, umaga pa lang, oily ko na. Lamig pa sa MRT ng umaga. So, yung nakita niyong parang brown-brown nga pala dun sa tissue nung nag-blot ako nung tanghali. Kasi sobrang oily na. Yung salamin ko, nahuhulog na talaga siya, te. Kailangan na mag-blot ng tissue. Ayun, yung mga brown-brown na yun yung concealer na nilagay ko. Nag-aano talaga, yung Face Lady na yun. Nagta-transfer talaga yun. So, hindi naman super nagta-transfer kasi wala naman siya ikaka-transfer. Gets mo? For me, okay lang naman. Siguro maganda to haluan mo ng foundation, ganun. Kasi maganda yung offer niya na may SPF 50 siya. Mataas yung SPF 50 Tapos, the fact na mataas yung SPF 50, pero hindi mo na amoy yung amoy ng may SPF. Yung amoy na parang kapag naglagay ka ng sunscreen sa face or sa balat kapag bago ka mag-swimming. Kasi kapag mataas yung level nun, yung number value ng SPF, mataas yung amoy nung parang yung feeling na magsuswimming ka. Walang ganon Mas nangingibabaw talaga yung amoy ng pabango ng babae. So, oil control, wala siyang oil control. Dalawang blotting sheet na puno yung ko. So, ayan. Hindi naman totally super puno.
And may mga gilid-gilid pa. Pero madami. Kasi makapal yung blotting sheet ng Clean and Clear. Maganda yung blotting sheet nila. Nakalagay ito sa, basahin ko lang kasi this sunscreen can double as your BB cream while protecting you from the rays of Mr. Sun. Crafted with both zinc oxide and titanium dioxide, loaded with nourishing ingredients such as aloe vera, green tea extracts, vitamin E, carrot extracts, avocado oil, witch hazel, jojoba oil, and shea butter. The formula is moisturizing without feeling greasy or tacky and settles to matte finish. Non-comedogenic and specifically formulated for facial use. Your makeup plus skincare is skincare in one. Dun pa lang ang dami ng negative sa akin kasi hindi naman totoo yung lahat yun. Buong araw to guys So nagko-commute ako morning and then night pauwi mula QC papunta sa Makati and then Makati to QC. Talagang sobrang matetest natin to. Kaso nga lang, sabi dito, hindi daw magiging parang feeling oily. Kaso yun yung nangyari sa akin. Umaga pa lang. Partida, hindi pa ako nag-moisturizer nito. So, paano pa pag naglagay ako ng moisturizer? Kasi yung moisturizer ko, medyo heavy siya na in a way na nagsiset talaga yun sa skin ko na hindi nagiging oily. Hindi ako oily talaga pag umaga. Pero ito lang yung gamit ko, ang oily ko Partida, may primer pa ako dito. Tapos nagsiset din siya dito sa lines ko sa mata na hindi ko na maipakita dahil tinanggal ko na nung nakita ko kasi mukha akong addict. Maganda naman yung mga ingredients niya and cruelty free and paraben free siya. So nakalagay ito 12 months sa pan open. Medyo mabilis yung 12 months in fairness. Ibig sabihin talagang paraben free siya. Tapos nakalagay dito iba, soothes, protects, and moisturizes. So totoo naman yon. Moisturizing, oo. Light to buildable coverage. Wala pang atas sa light super sheer or super light. Parang ganun. And hindi siya buildable. Made for normal to sensitive skin. So combination ako. Lowers skin inflammation, okay? Kasi maganda yung mga ingredients niya. Can lessen acne breakouts and then can heal existing sun damage, okay? Contains potent antioxidant, lightweight, hindi siya lightweight. Easily absorbed by the skin. Medyo no white cast. Medyo, wala nga masyadong white cast. Naka-highlight yung no oxybenzone. So, ikaw lang po ano yung oxybenzone. Let's try to search. So, oxybenzone is an organic compound. It's a pale yellow solid that is readily soluble in most organic solvents. Oxybenzone belongs to the class of aromatic ketones, so known as benzofoams. Siguro included yun sa mga sunscreen. So, ingredient pala talaga siya ng sunscreen. Skin penetration. Detected in nearly every American. Found in mother's milk. 1% to 9% skin penetration in lab studies. Hormone disruption. Weak estrogen, moderate anti-androgen associated with altered birth weight in human studies. Skin allergy, relatively high rates of skin allergy. Yun. So, medyo hindi maganda pakinggan pala ang mga nangyayari with oxybenzone. So, siguro ngayon, magiging aware na ako na ang oxybenzone ay masama for the skin, lalo na sa mga babae. So, yun. So, if ever gusto kayong product na i-review, just comment down below. Also, check my social media accounts. Dun lang sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!